Good day mga tol. This video is all about how to create Binance Smart Chain and HECO Mainnet to your metamask. First, gagawa muna tayo ng metamask. Step by step natin gagawin to mga lods ha. Create wallet. Create. Next. Seed phrase mga lods, picturean ko na lang. Ingatan yung mga seed phrase nyo mga lodi ha. O dyan. Lagay natin sa extension mga lods. Gagawin natin mga lods, ilalagay muna natin yung Binance Smart Chain. First, add network mga lods. Binance Smart Chain muna yung ilalagay natin mga lodi. Copy. BNB as scan. Ilalagay ko sa description to mga lods para madali nyo lang din siya makopy. Yan, meron na tayong BNB. Next is gagawin naman natin is yung HECO Mainnet. Add network lang din. Add network. HECO Mainnet. Yan, that's it. Meron na tayong Binance Smart Chain and HECO Mainnet. Later, gagawa naman tayo ng video kung paano mag-bridge ng BNB to your HECO Mainnet using Butterswap. Subscribe for more updates.